Hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon po, meron po kaming skateboard. So, halo ulit guys. Ipapakita po na namin. Skateboard po mauna. May bla-bla. Ito po helmet. At kanya. Ito pa. Ganda. Ganda guys. So, yan guys. Ito po yung sa kanya, ganyan po kaganda. Ganyan niya po kaganda. Tapos meron po siyang warning po dyan. O, baka kasi makuhan guys. Hindi natin alam kung anong gagawin natin. So, babasahin ko po yung warning niya. Warning, choking hazard, small parts not suitable for children under 6. All children and parents should ride with adults. So, supervision at all time. Always wear proper protective equipment while riding, such as helmet, elbow, knee pads, long sleeved shirt, soles, and long pants. Inspect the skateboard prior the starting, making rules all part are. So guys, ang susunod naman po, helmet ang bike, helmet ng skateboard at helmet ng bike. Oy. So ganito po yung kulay niya sa taas. Ganito po naman sa kanya, ganito niya, ganito po sa harap niya. So, isuot po natin. Ganda. Harap po siya pag-adjust dito niya. Oh. Pag idikot nyo yan, nagkakwanto, may nagkakwan dito. Ito po, styrofoam. Kita nyo naman po na styrofoam. Guys. Second naman guys, itong pang dito po at sa paa, knees natin. Ito po. Sarap buksan. Ito naman po, dito niya po. Elbow. So guys, isusuot ko po. Ito naman po, sani. Ipapakita po namin kung kano po kami gagaling mag-skateboard. Isuot muna natin guys. First, isuot natin yung sa kamay. Sa siko niya. Sa elbows. Sa elbows. The sake of detective. Masanis mo pa lang guys. Cool setting. Cool. So guys, sorry po dun sa daddy namin and mommy namin. So nagluluto sila kasi malapit na din po ang birthday namin. Opo. So, bago po kayo maglaro, kailangan mag-aral muna. At kung tapos na po yung pinagawa sa inyo ng ama't ina nyo, nanay at tatay nyo at papa at mama nyo at daddy at mami nyo, sundin nyo naman guys para matupad yung niwiwish nyo. Kung hindi po natupad, kwan po, sorry po kasi baka wala po silang kwan. So guys, ginawa po namin yung iniisip namin kaya nagkatotoo to. Pero kung naman guys, kung ayaw naman sa inyo bilhin, pasensya na lang po.
Bayaan nyo na lang po kung sino magregalo po sa inyo na kung anong gusto nyo, Yung gano'n. wish nyo. Okay lang po kung kan. Ano Basta Merry Christmas, guys. And happy birthday sa mga December na birthday dyan. So, papakita po namin sa inyo kung paano po gamitin tong dalawa na to. Ito naman guys. Okay ko. So guys, handa na ba ako? Gana. Wait na. Go. So, pause mo. So guys, tutukan. Go. Guys, ito na guys. Code na po ako guys. Guys. Ready ka na? Baka matumba ka. Go! So, Pabalik naman, pabalik! dun ka sa labas. Dito daw guys ako sa labas. Code mo dyan. Ay, yan. Ay, ito pala eh. Ikaw nga dito, baby skateboard ka. Go, go, go. 1, 2, 3, go. Ang ginagawa mo? Ulit-ulit doon sa dulo. Diyan o. Diyan. Yan. So, ako na. Go. So, si Kambal na po, guys. Guys, pabalik naman po. Uy! So, guys, pause mo.